Hey guys, and kararating lang po namin ng bahay. Galing school. Galing kami ng school. Kararating lang namin. Maya magluluto tayo ng chicken Bicol Express. Gusto ko Ay, layo ng biyahe namin guys. Pasta daw yung gusto. Sige po. pasta. Oo. Pasta. Wala na nga pasta. Isa na lang. Oo. Mamaya. Sige. Ayan, pahinga lang po muna kami at tapos magluluto ako ng Bicol Express na chicken at saka pasta daw. Nagbihis ka na. Dolo kami. I-hanger mo yung mo Magluto po tayo ng Bicol Express na chicken. Nahanda ko na po yung mga gagamitin ko. Wait lang po. Ginger.
Guys, ito na po pinaka-importanting ingredients. Yung niyog, gata. Gagatain ko lang po. 2 baso lang. Yan. Style Bicol. Piga-piga. Piga ng gata. Malinis naman po ang kamay ko. Saraan. Ooh. Ayan guys, ayan na po ang ating ingredients sa Bicol Express na chicken. Gata, chicken breast, string beans or sitaw, Thai chili, siling pangsigang, luya, paminta, bawang sibuyas at saka ito. Very special. Bagong alamang o balaw. Balaw sa Bicol po, balaw. Yan, magluto na po tayo guys. Sarap ng luya. Gisa din po natin yung ating balaw.
Tapos yung sili. Lagyan na natin yung sili. Para lalong kumapit yung ahang. Katapos ng sili, yung chicken naman. Chicken. Sautay lang po natin ng bahagya. Hirap mag-vlog ngayon. Habang may hawak ka ng camera pala mahirap. Yung chicken po pala ay chicken breast. Chicken breast. Pasensya na po. Magulo. Mahirap pala magluto. Ito po ay style Bicol. Paanghang po talaga to. Ano po. Ngayon na rin po natin yung ating sitaw. Sitaw. Halo kay ube. Ay. Ngayon na po natin yung gata. Antayin lang po natin kumulo. At mag-reduce yung gata natin. Bago natin sangkapan. Sarap guys pag nagmamanti-mantika na yun. See you later guys. Guys, kumukulo na po ang ating chicken Bicol Express. Haluin lang natin. Naglagay na rin po pala ako ng paminta. Hindi na po ako naglagay ng asin kasi halat na yung bagoong. Lagay na po natin yung siling pangsigang. Tapos antayin na lang natin siyang mag-reduce ng sabaw. Tapos kainan na. Hindi pa po, mamaya pa. Yan lang muna. Tanggalin na natin to. Yan guys. Tikman nga natin kung okay lang yun. Hanghang. May kagat na. May kagat na ng anghang. Sarap. Ayan guys, malapit nang maluto. Ayan, kakain na tayo.
Ang sarap niya, guys. Ang sarap. Guys, luto na yung ating chicken Bicol Express. Grabe ang taba. Tumutulo ang taba. Tumutulo ang taba ng inyong ina. Yan. Yung aming kusina. See you guys next time. Thanks for watching. Bye.